What's up mga ka-junior? May panibagong video tayo ngayon. Dito tayo sa ibang lugar to, Santo Tomas, Laguna. Laguna pa rin. So kukwento ko lang yung issue ng truck na to na nirescue ko sa company din namin. Ay nga pala, nandito yun sa nito. Wala ako sa mag-vlog ngayon nagsamuga. Nandito tayo sa impounding area. Yung tawag na impounding is yung pag nasiraan sa daan, pasilain ng mga taga-reker, so dadalhin sa impounding. So ayun, pinuntahan ko dito sa impounding. Tapos yung issue nito, namatay bigla dito sa expressway. So, namatay bigla, tapos in-start, ayaw na umandar. Ito ay Hino Japan 700 series. Ayun, sinye ko yung lahat ng supply ng kuryente niya, okay naman. Tapos mga fuse niya, okay. So dito na ako nagpunta, no. So hindi ko na pinakita yung actual video na ginawa natin, pero papakita ko na lang kung saan nagka-problema. So ayan, kung nakikita nyo, yan yung PT pump nya. Nagkakahangin din ito minsan. Pag ito inahangin sa PT pump nya, papasok na yan doon sa common rail, sa injector. Ang common rail nito is nasa loob itong injector. Hindi ito nagkakaproblema, pinahangin. Ngayon, nung pinasingawan ko, tapos pinaribon ko, lumabas yung mga burak, bula niya, lumabas. Kaya nung pinasingawan na natin, tapos binalik sa sinara, mandar na ulit. So may success rescue na naman tayo. So hindi ko na pinakita yung actual video, gawa ng madali lang naman. Gawa ng, kung gusto mo lang malaman kung paano ginawa, willing ako magturo. Mag-comment ka lang, lalagay ko yung information or personal info natin, wag lang yung private. So ayun, yung mukha niya, trailer. Next video lang ito mga ka-junior. Kasama natin si Arpen. Yun yung service natin. Kumaya natin kapitin to. Pakita ko nga yung buong mukha niya. Yan, Hino 700 series 16 speed. So yan lang mga ka-junior. Shoutout pa lang nga dyan sa mga nagpa-shoutout sa akin, si Sir Rico sa Bulacan, siya ni Argil Puno, shoutout sa inyo. Si Ma'am Judy Santa Cruz, shoutout din. Sama sila ni Marie Chris, si Joy, si Joanna ba o Joan? So ayan, shout out. Hindi ko makakilala yung ibang team. Mga kasama ko naman, mga mekaniko, shout out sa inyo lahat. Di ko na kayo isahin kasi napakarami natin. So shout out na lang sa inyo lahat, sa ating lahat bilang mga kalyabi ng Pilipinas. So yun lang, have a nice day and God bless.